Dead on arrival sa ospital ang duwang magpinsa na menor de edad. Makalis na masalpok nin wing van ang pigmamaneho nindang motorsiklo sa Rolando Highway sakop kan Zone 6, Barangay F. Simeon, Ragay, Camarines Sur, alas 5:20 kasuod manghapon, Pebrero 3. Pigbisto ang magpinsa na sinda Brex Villa, 19 anyos, estudyante, asin Jamaica Kim Moreno, 16 anyos, estudyante, kan Barangay Lower Omon, parehong banwaan. Susog sa inisyal na investigasyon, pauli na ang mga biktima kan madiskuido, makalihis na sakupon sa indang linya, asin masalpok kan wing van, na pigmamaneho ni Ernesto David, 49 anyos, residente kan Banoang, Santa Barbara, Pangasinan. Ayon po sa report po ay nag-encroach ng lane itong wing van doon sa linya ng nagmumotor kaya po nagkaroon ng banggaan. Yung kanilang rota ay papunta sa kanilang resident po. Probably from Andaya Highway ay papunta po ito sa kanilang residensya. Ipigdara pa sa Ragay District Hospital ang mga biktima, alagad dai na swinerte pang mabuhay. Hindi natin na sa report kung may helmet po ang magkapatid. Basta ang nakalagay lang po na nakalagay po sa ating police report ay ang kanilang sinasakyang motorsiklo ay walang plaka. Actually, sa ganitong pagkakataon po ay kahit na walang plaka po ang sasakyan o motorsiklo nitong magkapatid, ay meron pa rin pong criminal liability ang nakabanggaan nitong wing van o driver ng wing van dahil siya din po ang may kasalanan sa naturang insidente. Sa ngunyan, nasa kustodiya pa kan Ragay MPS ang suspect as nahahampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Danica Garcia.